pork belly yung ginamit ko na baboy at ganito siya na paghiwa, manipis. At saka ito naman ang ating bean curd sticks. Sa nakikita nyo, matigas siya. So isusok lang natin siya sa water para magiging malambot siya maya-maya bago lutuin. So ito na yung ating ingredients: white onion, garlic, pork belly, and sili kung gusto nyong medyo maanghang. At ito na yung ating bean curd sticks na binabad sa tubig kanina. So sa nakikita nyo, malambot na siya at medyo pumuti na yung kulay niya. So ayan, ready to cook. Ito yung light soy sauce na ginamit ko, is a Chinese brand. At ito naman yung dark soy sauce na gamit ko rin. It's a mushroom dark soy sauce. Few minutes later. Finally, luto na ang ating bean curd sticks.